Hello mga kaibigan sa ating mga viewers at subscribers. Kumusta sa inyong lahat? Welcome to my channel. Ang pag-usapan natin ngayon ay ang tungkol sa parallel at series circuit gamit ang incandescent bulb. Ang parallel circuit ay ito ang ginagamit sa ating mga wiring connection sa mga building, mga residential, commercial o industrial. Sa ating board, mayroon tayong example ng parallel at series circuit na may tatlong bulb ang nakakabit at may value na tag 100 watts. At siyempre, ang rating ng bulb ay 100 watts, 220 volts. Now, dito sa parallel circuit, meron tayong 220 volts. At kung parallel connection ang circuit, ang mamimesure natin na voltage across sa individual load ay 220 volts. At kung gamitan natin ng voltmeter or multitester, masusukat natin ang 220 volts dito across sa bawat bulb. At ito ang B1, ito ang B2, at ito ang B3. At equal dito sa ating supply voltage kapag parallel connection ang circuit. Now, about sa current, merong current na dumadaloy dito sa bulb 1 at ito ang I1. At dito sa bulb 2 is I2. At sa bulb 3, I3. At kung gumamit tayo ng ammeter or clamp tester or clamp meter, masusukat natin ang current dito na dumadaloy sa bawat load. At kung i-clamp naman natin ang ating clamp tester dito, pareho lang din ang value at masusukat natin ang total current. So, pwede na nating i-calculate ang value ng mga current dahil may value na tayo ng mga bulb na tag 100 watts at may voltage din tayo na 220 volts. At sa power, mayroon tayong formula na P equals B times I equals I squared times R equals B squared over R. So, yan ang formula ng power. Sa ating calculation, unahin natin pagkuha ang total current. At sa ating circuit, mayroon tayong tatlong bulb na tig 100 watts ang value. At kung i-add natin itong tatlo, mayroon tayong total power na 300 watts. Ngayon, gamitin natin ang power formula. Itong P equals B times I. At para makuha natin ang total current. So, IT equals, ang ating total power is 300 watts. Ang supply voltage natin is 220 volts equals 1.36 amp. So, yan ang total current na ma-measure natin dito sa linya na to. Pati din dito. So, pareha lang din ang ma-measure natin na current na 1.36 amp.
At sa individual current na dumadaloy sa bawat load, mamimeasure din natin at makukuha gamit ang formula na to. Unahin natin ang I1. I1 equals, value ng ating bulb is 100 watts divided by voltage across sa bulb is 220 volts equals 0.45. So infinite yung 45 equals 0.45. Kunin natin ang dalawang significant value. At ang value naman ng I2 saka I3, since na pareho ang value ng bulb dito sa ating bulb 1, ang current na dumadaloy dito sa I2 saka I3 pareho lang din, 0.45 amp. So pareho lang yung tatlong current na dumadaloy sa ating bawat load. At kung i-add natin itong tatlong current, lumalabas na 1.35 ang ating total current. So pareho lang din ang total current natin kapag ito direkta natin ginagamit ang total power. At kung i-check natin ang power gamit ang formula na to, P equals I squared times R, pwede rin nating i-calculate, pero hanapin natin ang R or resistance. So ang resistance ng bulb base sa rating, makukuha natin ang resistance. So gamit ang formula na to, B squared over R. So P equals B squared over R. So hahanapin natin ang resistance. R equals value ng voltage, 220 volts squared divided by 100 watts equals 484 ohms. So yan ang resistance ng bulb kapag 100 watts ang value. At i-substitute natin ang mga value. Mayroon tayong current 0.45 squared times 484 ohms equals 99.9 watts or 100 watts. So, ibig sabihin dito mga kaibigan, na nasa eksaktong liwanag ang mga ilaw dahil nakukuha ang tamang rating ng mga ilaw kapag parallel connection ang circuit. Now, dito naman tayo sa series circuit. Ang tanong, pareho ba ang current ng series saka parallel circuit? Since magkapareho ang supply voltage at mga value ng mga bulbs. Ang sagot ay hindi, dahil naiiba na ang connection ng series circuit. Sa series circuit, ang total current at ang current na dumadaloy dito sa ating bulb 1 na I1 dito sa bulb 2 na I2 at sa bulb 3 I3 ay magkapareho ang value kapag series connection.
So, IT equals to I1 equals to I2 equals to I3. At kung gamitan natin ng clamp tester, clamp ammeter, masusukat natin ang current na dumadaloy dito sa circuit. At ang pangalawang tanong, magamit ba natin ang 100 watts pagkuha ng value ng current? Ang sagot ay hindi, dahil naiiba na ang value ng power ng bawat load. At tinatawag natin itong power dissipation or heat losses. Para makuha natin ang value ng current, gamitin natin ang resistance ng bulb, itong 484 ohms. So sa bawat bulb, mayroon tayong 484 ohms. Dito sa pangalawa, 484 ohms. At ang pangatlo ay 484 ohms. At kung kukunin natin ang total resistance, i-add lang natin itong tatlong resistance. So, 484 ohms plus 484 ohms plus 484 ohms. So, ang total resistance is 1,452 ohms. So, yan ang total resistance dito sa ating circuit. So, mayroon na tayong total resistance at mayroon din tayong supply voltage. Makuha na natin ang total current gamit ang Ohm's law formula. So, IT equals, value ng ating supply voltage is 220 volts divided by total resistance is 1,452 ohms. So, ang total current natin is 0.15. So, infinite din yung 15. Kukunin na natin ang to significant number from decimal point. 0.15 amp. So, ito ang current na dumadaloy dito sa ating circuit. 0.15 amp. So, bumaba ang current kapag series connection na ang circuit. At makuha na din natin ang dissipated power sa bawat load gamit ang formula ng power na P equals I squared times R. So, P equals, value ng ating current is 0.1515 squared times resistance ng ating bulb is 484 ohms equals 11 watts. So, yan ang dissipated power sa ating bawat load. Ito ay 11 watts, 11 watts, 11 watts with a total of 33 watts. At dito sa series circuit, kukunin din natin ang voltage drop sa bawat load. Kung gamitan natin ng multitester or voltmeter, masusukat natin ang mga voltage drop dito sa bawat load kapag series connection ang ating circuit.
So ito ang B1, B2, at B3. Unahin natin ang B1. So kukunin natin ang voltage drop 1. So B1, gamitin pa rin natin ang Ohm's law formula. So B1, ang equivalent ng ating current is 0.1515 times resistance 484 ohms equals 73.3 volts. So yan ang voltage drop dito sa ating B1. Ang B2, since na pareho lang din ang resistance, ganun din ang voltage drop, 73.3 volts. At sa pangatlo, B3, pareho lang din ang resistance. So, ibig sabihin ay ang voltage drop ay 73.3 volts. At kapag itotal natin itong tatlong voltage drop, lumalabas na BT equals 219.9 volts, which is equal sa ating supply voltage. At yan ang total voltage. At another example, kapag gawin natin itong 120 volts ang supply at ito din 120 volts at 100 watts pa rin ang value ng bulb. So i-erase muna natin itong calculation natin sa 220 volts. So pinalitan lang natin ng supply voltage na 120 volts at ang rating ng bulb is 100 watts, 120 volts. So dito sa ating calculation gamit ang 120 volts, pareho lang din ang process sa ating calculation dito sa 220 volts. So unahin natin ang parallel circuit. Ang total power is 300 watts since pareho lang din. Tatlong bulb ang nakakabit na tag 100 watts. Now, makuha na natin ang total current. So gamit pa rin ang power formula. Ang total power natin is 300 watts divided by 120 volts supply voltage equals 2.5 amp. So yan ang total current kapag 120 volts ang supply. At ang mga current naman na I1, I2 at saka I3, ma-calculate din natin. So, unahin natin ang I1. Value ng ating bulb is 100 watts divided by voltage across sa ating load is 120 volts equals 0.833 amp. So yan ang I1. At ang I2 saka I3, since pareho lang din ang value, 100 watts, so ibig sabihin,
ang current na dumadaloy sa ay bulb 2 saka bulb 3 is 0.833 amp. Ganun din ang I3. 0.833 amp. At kung i-total natin itong tatlong current, since parallel, ang total current is 2.49 amp. So magkapareho lang din ang calculation gamit natin ang total power. At kung i-check naman natin uli ang calculation ng power, pero kukunin muna natin ang resistance ng bulb kapag 100 watts, 120 volts ang rating. So, ang resistance is R equals, gamit pa rin itong formula na to, B squared over R. So, value ng voltage is 120 squared divided by power is 100 watts equals 144 ohms. So, yan ang resistance ng bulb kapag ito ang rating. 100 watts, 120 volts. So, i-check natin ang power. P equals, itong formula na to, I squared times R. Ang value ng ating current is 0.833 squared times resistance 144 ohms equals 99.9 watts, which is equivalent pa rin sa 100 watts kung i-round up natin. So ito ang calculation ng parallel circuit kapag 120 volts ang supply voltage. At dito naman tayo sa series circuit. Kapag 120 volts ang supply voltage. So sa series, mayroon din tayong tatlong bulb na nakabit sa ating circuit. So kukunin din natin ang total resistance. So ito ay 120 volts. So ang resistance ng mga bulb is 144 ohms plus 144 plus 144 equals 432 ohms. So yan ang total resistance kapag 120 volts ang supply voltage. At mayroon na tayong total resistance at supply voltage, makukuha na din natin ang total current kapag 120 volts ang supply voltage. So gamit pa rin ang Ohm's law formula, IT equals, ang supply voltage natin is 120 volts divided by 432 ohms equals 0.278 amp. So yan ang dumadaloy na current kapag 120 volts ang supply voltage natin. Now, i-calculate natin ang power, ang dissipated power. So gamit pa rin itong formula na to, P equals I squared times R. Ang dissipated power kapag 120 volts ang supply, so mayroon tayong current.
0.278 amp squared times resistance ng bulb is 144 ohms equals 11 watts. So yan ang dissipated power sa bawat load. 11 watts, 11 watts, 11 watts. So total of 33 watts. At kukunin din natin ang mga voltage drop sa bawat load. So, ang B1, gamit pa rin ang Ohm's law formula, value ng ating current is 0.278 times resistance ng bulb is 144 equals 40 volts. So, yan ang voltage drop sa load 1. Ang B2, since na pareho lang din ang resistance, 144, ibig sabihin, ang voltage drop 2 is 40 volts. Ganon din ang B3. Pareho lang din ang resistance. So, mayroon din tayong 40 volts na voltage drop. At since parallel circuit, i-add natin itong tatlong voltage drop. At lumalabas na equivalent sa 120 volts na supply voltage. At yan ang total voltage. So dito, naikumpara natin ang kaibahan ng parallel at series circuit gamit ang 220 volts at saka 120 volts supply voltage. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana may naidagdag tayo na kaalaman tungkol sa topic natin ngayon. Please subscribe, comment below, like and share. Shout out to all my viewers and subscribers. Thanks for watching.